Okay, yun na nga po. Paano po ba bumili ng Ecoin na magagamit nyo sa inyong Crossfire account para makapagbili kayo ng inyong mga paboritong skins? So guys, in this video, tuturuan ko kayo kung paano po magkaroon ng Ecoin, e-pins gamit ang inyong mga Globe at saka TM SIM card. So guys, panoorin nyo po ang video na to. Okay guys, narito ang mga steps kung paano po bumili ng load online. So, using your desktop, punta lang tayo kay Google Chrome. So guys, kailangan lang natin i-search yung website. So, ang website guys, so nakikita nyo sa screen, ganito po yung itsura po niya. Okay, so cancel transaction muna yung ginawa ko para maturuan ko kayo kung paano. Ngayon, ang kailangan natin gawin dito, kung wala ka pang kailangan mo pong pumunta ng www.gamer.com.ph. Okay, so ito po yung website guys, www.gamer.com.ph. So, i-enter lang natin yan guys. And then kung hindi ka pa nakapag-sign up, kailangan ka mag-sign up dito gamit ang iyong SIM card na Globe or TM. So, dahil nakasubscribe na ako guys, yan, kailangan mo lang isin yung verification para po makapag-sign up ka. So, ang gagawin ko, maglalagin na lang ako, papakita ko sa inyo kung paano po mag-purchase ng Ecoin using my Globe number. So, kailangan guys yung registered Globe or TM number nyo po, may load po siya. Depende po dun sa gusto nyong i-purchase na Ecoin e-pin. So, yan, may password din po kayo, login lang po siya. So guys, marami po siyang game, hindi lang po Crossfire. So, nandito rin po yung mga iba't ibang games like Steam Wallet or League of Legends load, yan. Okay. So, yan, nakikita nyo. So, i-search lang natin yung Crossfire. Yan, i-search nyo po yung gusto nyo i-purchase. So, dito may available po silang 22, 55, 110. So, mayroon lang po siyang service charge na 2 pesos per 20 pesos. So, ito guys, nag-test ako kanina. So, 22. Yan, Ecoins 20 yung makukuha nyo, pero ang charge po nyo sa regular load nyo is 22 pesos. So, check lang natin yung click lang natin yung proceed to checkout. And then, makakatanggap po yung cellphone number nyo po ng code. Yung po yung ilalagay nyo po dito. Yan, matatanggap nyo po dun sa inyong registered number kay Gamer. So, tignan nyo po yung inbox nyo and then itatype nyo po kung ano po yung na-receive nyo na code. Yun po yung ilalagay nyo po dito para po makompleto yung transaction. Pero make sure na bago nyo po ito gawin, kailangan po mayroon load yung inyong prepaid. So, click lang natin yung click here. So, dito mayroon akong failed kasi kanina walang load. So, tinesting ko siya. Nung walang load, mag-failed po siya. Kaya kailangan bago nyo po siya gawin, mayroon po kayong regular load. Okay? Okay guys, pag nag-green na po siya, nakalagay po dyan success, it means okay na po yung code. Yung code po, matatanggap nyo po dun sa inyong registered number. Okay, so nandun po yung e-pin tsaka yung password na kailangan nyo pong i-input dun sa inyong account para po ma-credit yung e-coins na na-purchase nyo dito. So pwede rin po siyang i-resend kung hindi nyo natanggap. So ito na po nga po guys, na-receive ko po sa cellphone ko yung yung e-pin. So nakalagay na dyan yung card number tsaka yung pin. So ang magpapadala po ng confirmation is yung Gamer mismo. So yan po, dyan nyo po matatanggap yung pin na na-purchase nyo po online. So that's it guys, sana nakatulong tong video na to para makapag-purchase ka na rin ng e-pin mo sa iyong Crossfire account. And guys, inaanyayahan din kitang i-like ang video na to kung nakatulong sa'yo, and then huwag mong kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para lagi kang updated sa mga susunod ko pang upload videos. Maraming pong salamat!